Convoy tayo kay kay Chevy Trailblazer doon. Excuse ko. Ayun, convoy tayo kay Trailblazer Chevy. Ayan si King. Nagsakay na. Ito na ang convoy. Ito na, nagsakay na. Maano lang tayo dyan, masunod lang tayo dyan, convoy. Ito na, abanti na pala. Sunod lang tayo dyan. Convoy, yan ang tinatawag na convoy. Sunod-sunod lang. Chill ride muna tayo. Bilis May tubig yung yung ilaw may tubig. May tubig yung rear lights niya. Hindi mo kasi init Buti pa to automatic, hindi aatras. Pag manual, hindi naman din aatras kaso matimpla ka. Gas tsaka clutch. Dito na lang yun dito yung titigil. Dito nga ako tatabi. May nakikialam ng sasakyan dun. Dito na lang. Dito na lang iintayin. Andiyan na sunod lang tayo dyan. Dito pala iikot sa subdivision. Nalito ako dun Nalito ako dun Dito yata yan iikot. Dito nga. Sige, mauna kayo. Sige, mauna ka. Nakakabuli na lang natin. Nandun na sa unahan
dikit ulit. Hindi natin yan papasingitin. Dikit lang tayo dito kay Chevy. Ganyan tayo kagwapo. Hindi tayo nang papasingit. Oops, ano ka man? Hindi nakasingit sa atin yung tricycle. Liliko dyan. Pinang-pina, di pa ito uno eh. Na-multicab to. Di pa umiiwas. Kita ng pinang-pina na. Di pa nilayo yung sa kanya. Nagmatigas pa. Eto tayo ngayon, naputol pala yung video. Yung pang POV ko charge ko ngayon. Naputol. Sunod-sunod naman tayo dyan, mamaya na lang. Ay, papasok dyan. Hindi pala nagmano. Ito si King. Ano yan? Pwede kaya mag-ano dito? Ano nangyari? Dito na kami pre. Pwede dito? Maalis sa'yo sa kita. Maalis? Oo, masa ka makatras. Hindi ko alam. Namatayan ako. Namatayan yung ano. Namatay pa sa bigla ang nawala. Yung video ang namatay. Saan ka makatras sir? Hindi ko alam. Dito na. Ano makapasok na yan? Abanti na muna ako. Ay, paano yan? Paano yan? Anong nangyayari? Ay, nasaan na si ano? Yung Trailblazer. Mabalik yun. Mga binibili natin mga gasolina. Hagil. Nag-vlog lang naman ako. Nag-vlog lang naman ako. Kaya ako tuloy na ako. Matuloy na ako. Nag-vlog lang talaga ako eh.
Sige, ingat. Yun na. Doon na si King. Nag-vlog lang ako kaya ako nagsasabi. Pero yun na, hanggang dito na lang. Subscribe.